Hala ko nga, tatlo yung ipapaamin eh. Dalawa pa lang. Baka pasampol pa lang po. Hala ko, dalawa yung lalagay mo doon. Baka pasampol pa lang. Okay na. Maganda naman. Yun guys, ito sa Amadeo Rizal guys. Amadeo. Andito pala tayo guys sa Amadeo guys. Yan. Ganda ng ano. Magiging resort daw to guys. Malapit sa pool. Ganda ng place. Meron siyang konting running water. Kaya malinis to. So running water siya guys. Oh. Sample pa lang yan. Sample pa lang siya. Ito ay madadagdagan pa daw. Ganda talaga. Sarap pag mga ganito mga diripper, mga probinsya.